So in this past few days, daghan kay kog na-receive nga mga messages nga na-request sila about budget MPB around or below 6K. So in this video, don't worry, I got your back. So don't skip. What's up guys? This is Dan, your Kapajak Bisdak. Ug kung bago mo sa channel, tighiyo mo kog mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles, basta so diri sa tong scope sa Cebu City. And kung malipay na ka magbike, well, this channel is for you. Make sure nga nakaklik ka sa subscribe button and the bell button para certified Kapajak na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button. And let's start. Okay, so kaning video mga Kapajak kay nani 3 parts. First is that with specifications, insights, and advantages and disadvantages. Of course, pinaka-last jud nga part is unsa kung ika-recommend ninyo. So don't skip and sit back and relax. Kaning mga Kapajak kay I didn't arrange this nga tungod first ni siya nga ako gi-mention nga bike kay nindot na kay siya or last siya nga bati na kay siya. Wala ni arrangement. So first sa atong listahan mga Kapajak is Trinx M100 Elite with the price of 6K. But usually kaning mga Kapajak kay muran ra siya between 5,000 to 6,000 pesos. Specifications na ta mga Kapajak. So model is Trinx M100 Elite with the frame of 27.5 by 18. Alloy ni siya and special shape tubes. So as you can see in the picture, mo na siya. So fork is Trinx steel suspension. Travel is 100mm. Ang 100mm mga Kapajak is that ang pag-travel sa iyang suspension bali unsa siya asa siya taman nga mo compress. So ang shifter ni mga Kapajak kay L2A3 and with the front derailleur L2FD V5009 and rear derailleur Shimano RD-TZ50. Okay, so cassette is Trinx Hi-10 steel 14 to 2080 with a chain of Hi-10 steel. Brake is alloy mechanical disc. Wheel set kay Trinx alloy double wall. Tire is CST Sport 25 for 27.5 by 1.95 and 27 PPI. Chain wheel is 24, 34, and 42T. Hub is Trinx. So I don't know if quick release ba ni or dili. Saddle is Trinx Sport. Same with pedal and handlebar with Trinx flat, and this is not a combo shifter, which is good mga Kapajak. So insight na ko ani, it's not combo shifter. So sayon ra kay ni siya i-upgrade mga Kapajak. What do I mean by combo shifter? Kay kanang nagmix na daan ang iyang brakes ug ang iyang shifter, which is kung mo upgrade pa kag hydraulic brakes, you have to change the everything jud, apil ang brake ug ang brakes, ang shifter niya kay naka-connect naman na combo shifter. So ang kanindot ning non-combo shifter kay separate ang brakes ug ang iyahang hydraulic brake. So if sa pananglitan mo upgrade ka og hydraulic brake, then ang hydraulic brakes lang imo ilisan, dili ang shifter, which is maka cost og savings. Kesto KA008 with the price of 5,500 pesos. So usually dira ra na siya magduwa sa 5,000 to 7,000 pesos. Specifications na ta mga Kapajak. Frame is Kesto alloy 17 with a crank of mix 8x3 speed, and brakes ani mga Kapajak kay C-Star series mechanical disc 160mm. Rim is Kesto XC alloy. Tires is CST Jet 26 by 1.95 with a fork of Kesto steel suspension. Lockout na pod ni. So what do I mean by lockout? Kay pwede ra nimo i-lock yang for kada ahon nimo para dili masayang imong energy kada ahon og dili ka kapuyon. Shifters is C-Star TS60 with a front derailleur of Sunrun and rear derailleur Sunrun. Pedal ni mga Kapajak no kay naka-Kesto alloy, same with saddle and handlebar. Rim is double sealed bearing and tire is CST 26 by 1.95. So unsa kung insight ani? Actually okay ra ni siya mga Kapajak, good pud ni for beginners, but akong maingon raani kay may wala na lang ni steel yahang suspension fork kay para dili bugat, but syempre to keep the price low kay ilan na lang nagihimog steel. So Phantom Intensity with the price of 5,000 to 7,000 pesos.
So kanay mga kapadyak kay nakoy nakitan nga 6.8k. So kamo na bahala mangitana nga store. So ang frame ani mga kapadyak kay naka-alloy 3x8 ang speed ani. Shimano pod. Shimano Tourney RD, Shimano fork with the lockout. So maayo ra pod. Kenda tires, iyang tires of course. Dual disc brakes, mechanical. Crank is 3x Pro wheel. 22, 32, 42 and I'm not sure if exactly mao na iyahang sizes. Pero ang akong naibawaan kay alloy na ang crank arms ani and steel yahang crank. And cockpit is straight, handlebar, pero medyo taas man guni siya mga kapadyak kay daghan siya mga spacers og wala giputol iyahang steer tube sa iyang fork. So that's why medyo taas-taas siya. Pero ang kanindot po dani mga kapadyak kay nasa bar end. So ang bar end mga kapadyak kay for comfort measures na, especially if mga long rides kay maka-change nimo ang positions. So example, nangalay na ka sa kaning straight handlebar, you can change your position sa iyang end grips. So mao nang iyahang purpose. Okay, so ang saddle ani kay medyo slim ang iyang profile and nindot na pod kay siya mga kapadyak. Also, dili siya pinaingon nga mga generic lang siya nga style kay slim profile man gud siya, so medyo nindot jud siya tan-awon mga kapadyak. Okay, so unsa akong insight ani? Actually, Phantom Intensity is one of the best sa akong kaning list nako. So, wala ko'y comment ani. It's really a good bike. Also, good for price na sad ni. Usually, mas mataas pa ni sa iyahang price. Maybe 8k pa ni. So, ang price range ra jud na kay 5 to 7k. So, ang kanindot po ni mga kapadyak kay naay bar end which promotes comfort. So, ang next sa atong listahan mga kapadyak kay ang Skyline Super 27.5 with a price of, masyak mo ani, 5,999. Okay, so wala mo na shock no. So, Skyline ProTech coil spring fork with lockout. So, nana ni si lockout mga kapadyak, Skyline 27.5 yang rims. Okay, so yahang FD is Saiguan 3x FD and nakadungog naman sad ko ning Saiguan, pero usually nani siya sa mga low end og budget bikes nga pyesa. Pero dili man sad siya kabati kay to keep the price down kay ila nagituyo nga Saiguan or mga low end nga mga pyesa. Pero yang RD kay or rare derailleur kay Shimano Tourney na pod, which is good, so fights pa kayo. Shimano Tourney yung RD and speed is I think mao ni iyahang old model nga Shimano Tourney, so which is okay raman sad basta Shimano kay Shimano is a well-tested brand by the professionals and mao sad niyang kasagaran nga i-recommend sa mga professional or experts basta naka Shimano, okay. Pero it doesn't mean nga old model na ni bati siya. Still ang performance maayo ra pod. Ang cassette ani kay ATA Super Lore 14 to 2080. Cassette is 7 speed. YBN 7 speed chain. Yang chain of course it have to match the cassette and the shifters. Rapid fire 3x7 shifter and naka-mechanical brakes na pod ni. And ang tires ni mga kapadyak no kay Wanda King 27.5x2.10 tire. Crankset is wala si branding pero mura siya putaw gyapon kay sayang looks pa lang tanaw sa picture kay mura siya steel jud or bakal. Pero ang crank arms pod ani kay mura sa bakal, so wala ni siya kuan kanang brand, mura siya generic kay generic man jud. Tungod combo shifter siya, so mechanical brakes lang ang naniya. Kuana ni kung dili siya combo shifters, pwede pa unta i-upgrade hydraulic brakes. And iyahang hubs kay quick release sa front and back. So unsa kung ma-comment ani, actually okay raman sad mo risk aning Skyline Super 27.5, but if you have the budget kay why not go for higher. So unsa kung ma-recommend ani nga bike. Ako maka-recommend ani mga kapadyak nga bike is Phantom Intensity or ang Trinx M100 Elite. Kay ngano mga kapadyak, first kay ang Trinx M100 Elite kay wala siya naka-combo shifters. So at I've said earlier nga ang combo shifters kay di ka pwede maka-upgrade og hydraulic brake unless mo palit sad ka og shifters og ang hydraulic brakes nga separate. Good thing dili siya combo shifter, so fights na kay ni siya. So syempre if mag-budget bike sad ka, inaning ang mga usually inaning ang mga model kay Trinx M100 Elite kay first man jud nga mo i-upgrade kay ang mga pyesa. Of course to
para mo nindot yang setup kay tesa jud ka mo upgrade. So kung mo upgrade ka, okay na kayo. Mas munindot pa ang pesa ni and nakakuan pod ni siya alloy, so which is good. And iyang fork, although trinks steel suspension pag gihapon, pero you can upgrade naman sad. Ang kaninot man sad ani kapajak, low yang price. So kung mukwit kag bike pananglitan, dili kayo dako ang money nga nawa nimo. Good rasad ni for point A to point B or bike to work, bike to school or long rides. Depende nimo if kaya. And phantom intensity pod kay as what I've said earlier, nindot na yang kuan parts, Shimano parts, so masaligan ra jud siya mga kapajak. And iyang paint job is good, same with Trinks M100 Elite. Both of them have good paint job and good looks, which is ganan jud ko. Depende ra na ninyo mga kapadyak ko ang asay ning pilion. Remember, walay pangit nga bike pero batasan na so don't think nga barato kay yung bike niya batin na di kayo, so it's not, or it gives you happiness, then mo nang perfect nga bike para nimo. And this bike kay most or high in demand ni siya, so dagan kay ni pili aning mga bike kay tungod sa iyang presyo lagi, and also for beginners jud ni siya. So kung beginner ka, you can have Trinks M100 Elite or ang Phantom Intensity, depende ra nimo or kung unsa imong trip. And kung napakay naibawaan nga mas budget friendly ani nga mga listahan nako, make sure nga i-comment down below para dagan say makaibaw. And kung namoy mga inani nga bike, make sure nga naka-comment sad mo below para maka-share mo sa inyong mga experiences or mga ganan i-share nga advantages, disadvantages. Kung wala pa ka-subscribe, make sure nga naka-subscribe ka. And disclaimer lang di ay. So disclaimer lang mga kapadyak, dili ko tigbaligyag bikes, wala ko'y affiliations of any bike shops sa Philippines or diri sa Cebu City. Disclaimer lang jud, kamay pangitaan nga mga bikes diri sa Cebu City kay maura niya akong na-research sa FB and sa mga sites. Like, comment, subscribe. Like if naganan mo ning video para kay bosad ko if mohimo pagugmay nani nga videos. Comment if na may suggestions, question, feedback, so ganani bike check para mahimo na natog video and storya na nato. Subscribe if wala pa mo ko subscribe kay daghan pa jud tagi upload na videos. And shout out time data, so shout out ni Weekend Biker PH. Okay, so shout out ni mo idol, shout out sa iyo, more power and ride safe, ride soon, keep safe. Gerald Miguel Belen. So there you have it, Gerald Miguel Belen. Shout out ni mo bye from Cebu City. So thank you so much for your support bye, and may God keep you safe and ride soon sad kapadyak. So thank you so much. Again, this is Dan, your kapadyak Bisdak. See you in the next videos. But before tamuin mga kapadyak, kay nasad ko yung uban video, so make sure to watch them in this side and this side para makasupport masad mo, and don't forget to click the subscribe button diri sa ubos.